It's me, Marvis TV. Pickles mango with chili. Ito yung binili ko nung yung nagpunta ako ng Christian Center. Di ba bumili kami ng ganito? So mamaya ipapakita ko sa inyo yung pagbili ko ng mangga. Bumili ako ng pickled mango. Pickled mango, ano siya, spicy. Abangan niyo yung mukbang ko nito sa next video. Oh, again. At today's video ay magmumukbang kami ng Spicy pickles mango. mango. Yeah. And hindi kasi tapusin ko muna. Yung nakaraang linggo kasi nagkaroon ng mango festival sa Guimaras. Umulit ko lang kasi nga nagkagulo na ang mundo. Nagganito kami kasi Ito na. para matitan na. Matalim yan. Thank you so much sa aming mga supporter. Kasi siya nakauna may pa-history pa siya. You know that. Partner, kailangan yata namin ng gunting dito. Ito na ang challenge. Ito ang challenge namin ng walang gunting. Hindi pala gunting. Ang challenge dito, yung tainga ang magtatay. Pabilisan siguro ang pagbukas nito ng walang gunting. Try Sandali natin. lang. Kailangan yung pagbukas nyo yan. Ang dami hula mo. Hindi talaga kaya guys. So, tingin na lang kaya? natin. Hindi kaya. Kasi ito ang bukasan, oh. May bukasan pa. Ito pala. So, nabalintong lang. Nabalintong lang. Ans, di na. Bidon ni kailangan. So, ang challenge namin, paramihan kami ng nakain. Ano? Hindi tayo kinain. Matalo ka. Matalo ako kasi mabilis siya. So, yun pala ang challenge nito. Wala lang, mukbang lang to. Ron, can you give us? Ron, ano gagawin natin? Kasi kung kainan to pabilisan, talo na siya. Sana tinawag mo, galing ko dyan. Talo na siya. Ans, suggest. Dapat na may question, tapos At titingnan lang namin. Tingnan natin muna. Tingnan mo namin kasi Tingnan lang spicy. namin kung masarap. Ganito lang ang challenge guys. Kasi hindi ako mahilig sa spicy. Pero taga Bicol ako. Ito mahilig to sa kahit ano. Wala itong tinatanggihan. Pagkain, wala. yung kalabasang higaw. Kahit kalabasang hilaw. Kahit ano dito. Hindi ka manghang. Manghang sa'yo? Maasim. Alam, maasim sa kanya. Ako wala. Ang totoo, pinapaasin niyo ako. Mama. Sino may gusto? Rara mukbang ito. Bakit nakikimukbang din ako Pinapamigyan mo mukbang namin. Kumusta naman itong isang 30 minutes na ito? Pinamimigay yung pangmukbang. Alam ko na paano to. Touch mo. Ron. Ron, suggest Ron. Anong gagawin namin dito? Paano nga lang ito buhay yun? Ito pa, sir. Na, pabilisan tayo. Ilan yan? Dalawa, tatlo sa'yo, tatlo sa akin, apat. Pwedeng iuwi ko to sa bahay yung dalawa? Ano, dapat nandun. Ano take out? May kasama ba yung may take out pa? Ano gano'n? O, apat. Saan to galing? Pabilisan. Para siyang pickle. Pickle ba to? Tama, pickle siya. So, pabilisan to. Pati sa bawa. Paano kung mamasabilis ako, di pa nag-30 minutes? Nag-disgrasya ako ng mga alas 3. Di ba? Hinala ako kape na. Manghang? Lumayo ka. Sana pag-inom yung masyado. Manghang ba? Baho pa rin dyan. Sinabi. So guys, talo na siya. Panalo na ako. Akin. Kapag natalo, wala nang kakain. Hindi, meron kasi siya sinabi. Hindi ko yung sabaw. Ganun talaga sa sa labanan. So, gagawa ka ng paraan para matalo ang kalaban. Wala, talo na siya. Na? Ulitin. Mahina siya, talo na. Uy, nakita naman nila.
Actually guys, hindi siya maanghang, medyo may asim lang. Parang kami, may asim pa. Ano kasama ko wala? Uy, meron pa. Parang gusto ko nang talunin siya. Ang totoo talaga, matakaw tong kasama ko. Linilis ako siya para Pero mas matakaw ako, naubos ko na yung sa akin. para 10 minutes na sa akin, bilisan ko na. Wala na palang gamit dyan sa ilalim. Akala ko mamamatay na ako. Tinapon na yung lamesa na. Kasi lumabas na yung luha ko dito. Tapos yung sipon ko lumabas na. Ha? Hindi na ako makahinga. Ngayon, yes na? Eh, kasi napatawa ka. May punibil na tayo na may gulong. Ayoko nang mag-ano sa'yo, Gus. Mamaya na kaya siguro mga sabaw-sabaw to. Mamaya na pagkadulo. Alam mo naman si Maripiti, di ba? Yung nagkwento ako sa inyo, yung pumunta kami ng Mother's Day, di ba? Pagpagkain, matakaw ako. Sabi yung medyas niya, orange. Ito mo, puto. Ano po ko? Ay, ang baho ng mangga. Ano lang guys, ang baho ng mangga. Kasi nga binabad. Binuro kasi yan. Parang gusto ko na sumuko. Ang baho ng mangga. Yung kaano niya, alis niya, nabahuan yan. Pikit mata ko itong kinakain guys dahil ang baho. Hindi ko alam kung ano ang katabi ko na amoy ko. Uy, mabango ako. Nagkataon lang na may mangga na. May batok-tok ba? Hindi naman siya hindi siya maanghang pero may asim siya, may amoy. Kung dati may tikim amoy kami, ngayon ang kinakain namin may amoy. Alam mo, gusto mawala ang alam mo. Siya ba ang bunso dito? Dahil siguro ano, Ilang taong ka na? 16. reserve siya. Talaga nag-survey ko. Uy, dapat yung sabaw ubos. Ubos. May tira ba ang sabaw ko? Ano kung masama sa mga sabaw mo? Kaya nga inuubos ko eh. Siya. Yes. Ilang taong ka na? Nakalabas lang to? Boto po? Hindi naman tanggap dito yung 20. Nagusa. Sabi niya kaya, ilang taon ka na Tyron? Sabi niya, yung itsura niya, 20. Tapos, ang sabi ni Ron, yes. Tapos sabi niya, 20. Yung time kung nag-apply, 20 ako po, ay 22 ako po. Oh, 22 na siya. Tapos mag-guess ka lang 22? Ilang taong ka na ngayon? 16. Pababa. 20? O, Labs, baka masuburahan ka naman na kaya inom mo niyan. Bata ka pa pala. Ikaw punto. Huwag tayong pakaisturbo dyan kasi matakaw talaga. Tinan mo kahit nag-ubos na doon ngayon, malapit na naman siya maubos. Ilan taon na ako? Ay, hindi naman tayo. 14? Yan na yung usapan. Nakamukbang siya. 13. Sa totoo lang guys, ito kasi Maripin, mali ang pagkapangalan sa akin, Marites dapat to eh. Hindi, may pera kasi ako, kaya Maris eh. Sabi kasi ni Mama, ito magkakanto ng Ano, pera. speaking of pera, sabi binayad mo sa akin kami. Bayad na ako sa'yo ah. Wala akong utang sa'yo. Sabi, paano kaya nakakain niya? Tinan mo, isa na lang ang tira. Malakas nga ako kumain. Hindi kasi siya Hindi, naman tira nagduduro. ang siya natin. Lumulusot na lang siya rito. Malaki yung esophagus ko. Gumagalo na siya oh. Dapat pala ang challenge nito. Wala na naman sa may subo. Ansayin ko siya. So, hindi ko alam kung okay lang na maparaming kain namin ito. Ang sakit sa lalamunan. Wala naman sakit. Ron! Ayaw nga para masakit. Ron! Sa'yo wala kasi yung akin kasi na na-stock up dun sa esophagus. Best before March 14, 2023. Kaya hindi pa siya expired. Pero ano na to, isang buwan na nakakip sa akin. Isang buwan dun sa best friend ko, isang buwan sa akin. Kasi ang tagal niya. Tapos sabi pa niya, mayroon kaming fish. Hindi ako nakatingin kasi ang ganda ko rito kaysa dito. Sabi niya, mayroon daw kaming, pagkatas nito, may mukbang kami ng fish, spicy. Yun talaga maanghang. Pag ako na naman ang mamalagi sa
Hindi naman niya dinala. Di ba may bahay Hindi, ka? nasunod na, part 2. Ganun pa rin. Tatanong ako. Last one? Inaantay ko siya. Uy, inubos yun talaga. Baka masama yung chan yung mamaya niyan. Hindi itae. Isa na lang ako, antayin ko siya. Uy, panalo na ako. Hindi ko na siya antayin. Last one, nagtarang matakaw ito. Hala, ang dami. Kaya mo lang. Ang dami namin kalaban dito. Ang lamok. Kaya nakaganito ako. Dati hindi ako kagatin, ngayon kagatin na ako. Ayun lamok ko. Thank you so much sa sponsor. Nangalan, daming kagat. Nagpapatay ng lamok. Sino kaya imukbang natin ng lamok? Timer. Tingnan mo, nakapituloy ako. Tanggalin nga natin yung bintik na timer. Promise may lamok. I-zoom ko kung may lamok. Yehey! Manalo. Panalo. Hindi kayo sasakit yung tiyan namin dito? Kasi maasim siya. Kalimutan ka talaga. Maasim. Sao? Bubunot ka na? Ang magagam comment ko, maasim. At saka sour. Yan, maasim ng sour. In English lang pala. Ala, ano to, akin? Medyo Maanghang. spicy. Oo, pero hindi. Hindi siya sobra, pero Uy, asim lang. Ano, asim lang talagang Oh. sobra. Okay, guys. Hi! Nakita nyo naman kung sino nanalo. Inantay ko pa siya. Lapit na So, yehey! Malpit baby ko. Kaway! Ganun talaga. Minsan mabigat bang buhatin ang sarili bang Tapos, ko. alam mo nangyari, di ba? May paubo pa ako nangyari, di ba? Pero ako pa rin nanalo. Umubo na ako, di panalo na rin ako. Thank you so much ulit. Salamat sa panonood. Thank you for watching. Please like and subscribe. Budoy Express. Marketing TV. Budoy Express. Marifa TV. Bye. Thanks for watching. Thank you. Like and subscribe.